Jane De Leon, tatanggalin na sa Ang Probinsyano at sa Julia Montes na ang bagong leading lady ni Coco Martin. Narito ang buong kwento. Naglabas ang ABS-CBN ng official statement noong July 28, Miyerkules ng hapon, kaugnay sa launching project ni Jane De Leon. Lilipad na sa wakas bilang Darna si Jane De Leon at magsisimula na mag-taping para sa Mars Ravelo's Darna The TV series ngayong Setyembre. Dahil dito, tinatapos na ni Jane De Leon ang mga natitira ng eksena sa FPJ ang Probinsyano kung saan niya ginagampanan ang karakter ni Captain Lea Mante. Mapapanood ang mas maaksyong FPJ ang Probinsyano sa mga susunod na gabi dahil sa pagsasanib pwersa ni Lea at Cardo para sa isang mahalagang misyon. 2 taon na ang lumipas nang mabalitaan natin si Jane De Leon ang kapalit ni Liza Soberano bilang bagong Darna. January 14, 2021 nang mabalitaan nating papasok na muna si Jane De Leon sa FPJ ang Probinsyano. Sabi ng isang taong malapit sa kampo ni Jane De Leon, bandang March 2021 pa ide-develop ang TV series na Darna at hahanap ng bagong direktor na kapalit ni Gerald Tarog. Noong isang linggo ay nasabi ng Bernard Cloma na kinausap na ng produksyon ang isang premiadong direktor para sa series. Ayon naman sa Kapamilya Insider na nakachat natin noong Wednesday afternoon via Viber, hindi pa kumpirmado kung sino ang magdedirect ng Darna series. Ayon naman kay Noel Ferrer, kung hindi lang nagka-ashpoll, natapos na sana ang mga eksena ni Jane De Leon sa FPJ ang Probinsyano. Pero dahil pinapaganda talaga ang exit niya, kukunan ito sa Ilocos at uunahin ang sequences na ito para makapaganda na siya for Darna. Siguradong markado ito para maganda ang alaala ni Jane De Leon bago niya lunukin ang Mahiwagang Bato at sumigaw ng Darna. Nakuha ng ABS-CBN ang rights ng Darna noong 2013 nang pumirma sila ng partnership sa Ravelo's State kung saan kabilang sa kasunduan ang 12 pang titles o mga karakter na nilika ni Mars Ravelo. Nagsimula naman kaagad ang development sa unang planong Darna movie nang i-anonsyong si Angel Locsin ang gaganap sa lead role noong June 2014. Noong October 2015 ay iniwan ni Angel Locsin ang proyekto dahil sa bulging disc injury. Pinalitan naman ni Liza Soberano si Angel Locsin noong May 2017. Makalipas ang 1 taon, si Erik Matti naman ang nag-back out dahil sa creative differences o umano nila ng Star Cinema at ABS-CBN. Pinalitan naman ni Gerald Tarog si Direk Erik Matti. Sunod namang umalis sa produksyon si Liza Soberano noong April 2019 at pinilitan ni Jane De Leon noong July 2019. Umusad naman ang proyekto sa ilalim ng pagdadirect ni Direk Gerald Tarog at sinabi nilang naka 15 days of shooting na sila at nakapag-shoot na sila ng 40 minutes na rough cut ng pelikula. Ngunit dahil sa pandemya ay kinailangan pansamantalang itigil ang produksyon. Noong January 14, si Direk Gerald Tarog naman ang umalis sa produksyon ng Darna. Aniya, "Unfortunately, I'm not going to be involved in the TV series due to scheduling conflicts." Sa ngayon, wala pang bagong direktor ang pinapakilala, pero ayon sa isang source ay may isang premiadong direktor na kinukuha para sa serye. Samantala, balik television naman si Julia Montes. Sa lalong lumalawak at lumalaking cast and guest ng patuloy na sinusubaybayan at nangungunang teleseryeng FPJ ang Probinsyano, ay malakas ang balibalita ng bagong cast nito. Ayon sa showbiz reporter na si Jun Lanin, sa kaniyang artikulo nitong nagdaang araw lamang ay kinumpirma nito na papasok bilang bagong karakter sa serye si Julia Montes. Confirm, si Julia Montes na ang bagong leading lady ni Coco Martin sa FPJ ang Probinsyano, ang bahagi ng kaniyang artikulo at kinumpirma nga niya ang naturang balita. Dagdag nito na nakatakda na umano ang kaniyang lock-in taping kasama ang ilang mga cast ng FPJ ang Probinsyano ngayong darating na August 6. Ayon pa umano ito sa source niya. Plansyado na umano ang lahat upang maayos na maidagdag saka si Julia Montes. Si Julia Montes na ang kapalit ni Jane De Leon sa FPJ ang Probinsyano. Mas maganda naman, mas exciting, mas marami ang matutuwa. Dagdag pa ni Jun Lani na siyang sinabi umano ng kaniyang impormante. Samantala, bago pa man ang balitang ito, ay madalas na nakikita magkasama ang rumored couple na si Julia Montes at Coco Martin. Sa kasalukuyan kasi ay gumagawa ang dalawa ng comeback movie nila. Kamakailan lamang ay naging maingi sila ng maispatan ng mga fans ang dalawa habang nagsushoot sa probinsya ng Pola Oriental, Mindoro. Tiyak na mas magiging masaya pa ang fans kung magkatotoo man ang balitang ito. Una nagkasama sina Coco Martin at Julia Montes sa phenomenal teleseryeng Walang Hanggan na nasundan pa ng isang pelikula at isa pang serye na Ikaw Lamang. Samantala, kahapon July 30, 2021, opisyal ng welcome si Julia Montes bilang isa sa bagong cast na papasok sa serye. Present din ang rumored couple niya at ang kuso ng serye na si Coco Martin. Mangyayari na ang pinakahihintay na baliktambalan sa telebisyon dahil mapapanood na si Julia Montes sa Ang Probinsyano bilang bagong love interest ni Coco Martin para sa ika-6 na taon ng longest-running action drama series sa bansa. Kinumpirma ng DreamScape Entertainment ang pagpasok ng Julia Montes sa serye nang ilabas nito sa social media ang mga litrato ng actress sa story conference at pictorial ng FPJ ang Probinsyano na ginanap noong Biyernes sa ABS-CBN. Ito ang magsisilbing TV reunion project ni Julia Montes at Coco Martin pagkatapos ng ilang taong panawagan ng fans na pagtambalin silang muli kasunod ng phenomenal TV drama na walang hanggan noong 2012. Bukod kay Julia Montes, papasok din sa FPJ ang Probinsyano ang mga bagong karakter na Tommy Abuel, Rosana Roses, Bangella Balan, Michael Flores, Chyfo Nasher, Marella Torre, Elora Espanyo at Joseph Marco. Sa ika-6 na taon ng serye ngayong Setyembre, dadaan sa mas matinding pagsubok si Cardo o si Coco Martin at ang Task Force Aguila sa patuloy ng pagkikipaglaban nila para sa bayan. Nananatiling matibay ang pagsasama ng FPJ ang Probinsyano at mga Pilipino mula sa pangunguna nito sa telebisyon hanggang sa online. Patuloy na kinakapitan ang saya, aksyon at mahalagang aral ni Cardo sa Kapamilya Online Live sa Facebook at YouTube kung saan sunod-sunod na sinira ng programa ang sarili nitong record na pinakamaraming viewers na sabay-sabay nanonood. Noong 2020, ang FPJ ang Probinsyano rin ang naging kauna-unahang piniteleserye na ni-livestream sa naturang video streaming site. Patuloy ring pinapanood ang pakikipagsapalaran ni Cardo hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo sa pamamagitan ng The Filipino Channel, Netflix at pagpapalabas sa Myanmar, Laos, Vietnam, Thailand at 41 pang bansa sa Afrika. At dahil tiyak na tataas ang ratings game ng FPJ ang Probinsyano at dadami lalo ang ads at sponsor, posible kang ma-extend hanggang 2022 ang series ni Coco? Comment down below. Huling napanood naman sa serye si Julia Montes noong 24/7 kasama sina JC Santos at Arjo Atayde na inabutan naman ng 2020. Sayang nga, ang ganda ng show naputol dahil sa pandemya. Nag-request kami ng solo interview para kay Julia Montes pero hindi raw kaya today o this week. Dikit-dikit ang sked niya this week hanggang next week, sabi ni Mac Marla, handler ni Julia Montes. Ongoing pa rin ang online school ng actress sa Southville International School and College. Prior to that ay natapos na niya noong 2015 ang culinary arts niya sa Center of Culinary Arts Manila kung saan nakasabay niyang magtapos si Yam Concepcion at Bea Alonso. Huwag palampasin ang pambansang teleserye gabi-gabi sa Kapamilya Channel, A to Z, TV5, Cinema, Kapamilya Online Live sa YouTube channel, Facebook page ng EBS-CBN Entertainment, I1TFC, WeTV at iFlix. I-rescan lang ang anumang digital TV box na ginagamit sa bahay gaya ng TV Plus box para mapanood sa TV5 at A to Z ang mga bagong episode ng FPJ ang Probinsyano. For more Julia Montes and Coco Martin updates, don't forget to like, comment, share, subscribe and click the bell icon upang updated ka sa mga ganap.